Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakito tayo sa ating latest update, Tropical Weather Analysis na yung araw po ng Webes ng gabi hanggang Sabado, Pebrero 23 hanggang 25, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, binaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng College Foundation Typhoon Preparedness Center. Umpisa natin update, itong latest GovSat. So, nakita po natin ang Northeast Monsoon o amihan ay nandito na lamang po sa dulong hilagang Luzon at sa may West Philippine Sea. At nagbibigay po ito ng may medyo mahangin panahon, na may maulap na papawirin, na may mga padaan-daan pong mga light showers, lalo na po dito sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at Ilocos Norte. At subalit sa darating pong weekend, itong amihan ay lalakas na naman po at mga ka-affecto po sa buong Luzon, kasama po ang Bicol at Silangan, Kabisayaan. So watch out for that na yung weekend. Wala tayong LPAs, labas ng PAR. All is clear. And sa ating fast animation, malinis ang ating bansa. Mayroon lang mga maliliit po, mga thunderstorms sa may silangan bahagi po ng Mindanao, sa may silangan bahagi po ng is Visayas, at nakita po natin dito itong mga kaulapan na ito. The rest are medyo maganda po ang ating panahon. Now, ito po yung wind forecast sa susunod na 3 hanggang 5 araw. So, mamayang bukas ng hapon, Biyernes, ay nakasan po natin lumalakas po ang amihan dito sa may Kabikulan, dito po sa may Batanes, Babuyan, Cubao Islands o dulong hilagang Luzon. At pagdating po ng gabi ng pagdating po ng bukas ng gabi, ito pong amihan ay lalakas at bababa na po dito sa may hilagang Luzon. At inasahan po sa Sabado, ito po ay kakalat po dito sa may silangan bahagi po ng Central at Northern Luzon. At sa darating pong Sabado ng gabi, ito po ay mag-extend po dito sa may Northern Quezon, Pulilio, Lamon Bay, okay? And then, sa buong araw ng linggo, ito pong amihan ay bababa po dito sa Kabikulan. So, inaasahan po ang medyo mahangin na panahon mula 20 hanggang 40 or 50 kilometros bawat oras sa inland areas, while hanggang 60 kilometro bawat oras dito po sa may dalampasigan po ng Kabikulan at Silang Luzon, lalong-lalo na po sa may dulong hilagang Luzon, sa may Balingtan Channel, medyo maalon po yan at mapanganib sa mga malilit na sakyang pangdagat. Samantala, pagdating po ng darating na Lunes, Pebrero 27, ang amihan ay bababa pa rin po dito sa may area po ng Eastern Visayas, so medyo mahangin po ang panahon. At sa huling araw po ng Pebrero, itong amihan ay nandyan pa rin, but unti-unti na po itong hihina. Apektado pa rin ang silangan bahagi po ng Luzon at Kabisayaan. At sa ating rain forecast, Biyernes ng hapon, inaasahan po mga possible showers sa may Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, at magiging malakas po mga thunderstorms sa may Northern Samar. Sabado po ng hapon, inaasahan po may mga pabugso-bugsong ulan na po sa may silangan bahagi po ng Hilaga at Gitnang Luzon, kasama po ang Kabikulan at silangan Kabisayaan dahil po sa hanging amihan. So may mga possible na babantay natin kung magkakaroon ng shear line, but so far ito mga ulan na ito ay generated po ng hanging amihan. Habang ito po ang malamig na hangin mula sa China ay nag-interact po sa medyo mainit na moisture dito po sa may Kabikulan, so may mga possible po tayong mga pag-ulan. Sabado ng gabi, inaasahan pa rin po mga possible na makuulan sa may Northern Quezon dahil po sa amihan. At sa linggo, buong ako ng linggo, may mga possible po tayong mga pabugso-bugsong ulan sa Kabikulan, silangang bahagi po ng Northern Quezon at Cagayan Valley. And then pagdating po ng Lunes, Pebrero 27, nandiyan pa rin po ang epekto po ng amihan. At dito naman po sa may Visayas ay may inaasahan pong pagtaas po ng mga pagbagsak ng ulan. Okay, dito po sa area na ito, dito po sa posibleng shoreline na magaganap o mag-form. At sa Martes po ng hapon, Pebrero 28, inaasahan po rin po ang amihan sa may silangang bahagi po ng Luzon, kasama po ang Bicol,
whole of Visayas at northeastern Mindanao, kasama po ang Siargao at Dinagat Islands. So, yan muna po ang ating latest. So, antabayan po natin ang pag-approach ng amihan. So, we expect a high of 20 to 50 millimeters per day mula Sabado hanggang Martes sa Bicol region. Kasama po ang Naga City at Camarines Sur. So, yan po mangyayari po sa darating pong weekend. Lalo na po late Saturday evening hanggang whole day Sunday through Monday. So may mga inaasahan po tayo mga pabugso-bugsong ulan dala po ng panibagong surge ng hanging amihan. Okay? At bago tayong paalam, ito ang latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. I-issue po ito every Tuesday. At sa latest na yon, week 2, valid March 1 hanggang March 7, inaasahan pong ang kakaroon ng normal climate sa ating bansa. So, wala muna pong mga rainfall. Subalit po, antabayan rin natin ang mga posibleng mga thunderstorms dala po ng hanging silanganin. So, please take all necessary precautions. At sa weekly, valid Marso 8 hanggang 14, inaasahan pa rin ang normal na panahon sa Pilipinas. Pwedeng mainit, but nandiyan pa rin ang chance ng mga pag-ulan lalo na sa hapon o gabi. Dulot po yan ng nagpe-prevail pong La Nina. Okay, so yan po, wala naman pong tropical cyclone o bagyo na posibleng mamuo hanggang Marso 14. At babantayin natin palagi ang ating Western Pacific. So yan muna po ang ating latest sa panahon. At babalik ulit tayo ng weekend mula sa Typhoon 2000 at Naga College Foundation Typhoon Predator Center. Ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #weathervisor. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.